Ang puso ko travel is a friend. Kayo pinagsama na yung dalawa. Hello guys, welcome sa ating bagong video tutorial. Ang tuturo natin sa inyo ngayon ay yung super easy version ng kantang Selos ni Shaira. Okay? So kapag makuha nyo to guys, ay pwede nyo na rin matugtog yung Trouble is a Friend ni Lenka, yung original na melody nito. Okay? So kapag makuha nyo na to, dalawang kanta na yung matutugtog nyo kagad. Okay? So yan. So kung gusto guys makita yung full chords ito na may kasamang lyrics, check nyo lang yung ating website, yung askchords.com, na dyan sa pinned comment natin sa baba. Okay? So, yan. So, paparinig ko muna sa inyo guys yung kanyang verse para may idea kayo kung natuturo natin, ha? So, dito yung madasamay. Sa tuwing nakikita kong magkasama na kayo. Okay? So, dito yung mandano. So, paano yon? So, yung mga chords natin guys, para sa lahat ng verse ay E minor. Ayan, E minor. So, dalawang, ano lang yan guys, no? Dalawang string lang ibitin nyo. So, 4th string ito, 5th string naman ito, okay? Tapos, 8 times yung gagawin yan guys. So, 8 beses yung gagawin yan, yung E minor. Mamaya, mas maunawaan nyo kung bakit ko ginawang 8 times yan, no? Tapos, pagkatapos nun, ipupunta kayong D. Tapos, D ulit. So, yung D ay 1st string ito, 2nd string ito, 3rd string naman ito. Tapos E minor, tapos E minor ulit. Okay, so 2 times yung gagawin yan guys, yung second line ng mga chords, pag nagawa nyo ng 2 times ay tapos na yung mga verse. Okay? So yan, so paano naman yung ating strumming pattern para sa buong kanta? So ganito lang, kada chord, halimbawa naka E minor kayo ay down, down, up, up, down, up. Ganun lang kadali. Tapos lipat ng chords, E minor ulit. Down, down, up, up, down, up. Tapos pangatlong E minor, down, down, up, up, down, up. Basta, 8 times yung gagawin yan guys, yung E minor. Kaya ko ginawang 8 times kasi para malaman nyo yung bagsakan ng strumming niya. Okay? So yan, so sa Selos guys, medyo mabilis lang yung pag-i-strum nyo. So medyo mabilis lang siya. Tapos sa Trouble is a Friend naman ay mabagal lang. So, mabagal siya. So, pili na lang kayo dun guys sa dalawa kung ano yung gusto nyo gamitin at kung ano yung gusto nyo kantahin. Okay? So, yan. So, kanta na kagad natin siya guys para mas makuha nyo siya na may kasamang kanta. No? So, Tagalog tayo para hindi tayo makapiright. No? Okay. So, pwede nyo ako sabayan guys. No? So, sa tuwing nakikita kung magkasama na kayo. Apat, tapos panglima na. Naiinis ako. Panganim, duraw. Pangito, pangwalo. Okay, so second na naman ko sa at di ko alam bakit ba nagkakaganto. E minor, tapos E minor ulit. So ulit-ulit yun, second na naman ko at di ko di naman tayo. Okay? So, yan. So, ganun na kadali, guys, yung mga verse, no? So, sana na gets nyo yung tinuro natin na 8 times na E minor para mas madali nyo siyang makuha. Okay? So, yan. So, after nun, ipupunta na tayo yung mga chorus. So, doon na yung madasamay. Ang puso ko'y nagdurugo at parang... So, doon yung manda, no? So, paano yun? So, yung mga chords natin, guys, para sa chorus ay G. So, yung G guys, na tatlong laliri, no? So, 1st string, 5th string ito, 6th string naman ito. Okay? Pero kung kaya nyo guys yung 4 na laliri, mas maganda. Okay? Na G. Okay? Tapos, pupunta tayong D. And then, E minor. And then, meron siyang B minor. So, yung B minor guys ay bar chord siya, no? Kung kaya nyo mag-bar chords, practicein nyo to. Ayan. Pero kung hindi nyo kaya guys mag-bar chords, pwede namang ganito. Ayan, ganyan. Or para mas hindi kayo talaga mahirapan, ay ganito na lang. Ayan. So, 1st string ito,
second string ito, third string naman ito, okay? So, pag sinortcut nyo guys yung bar chords na B minor na ganyan, ang strumming nyo lang ay simula fourth string hanggang first string. Yan, first string, second string, third string ito, okay? Yan, ayan lang yung strumming nyo guys, no? Simula fourth string hanggang first string. Okay? Pero, practice nyo pa rin guys yung bar chords para matuto kayo, ha? Okay, tapos pupunta tayong C. So, second string ito, fourth string ito, fifth string naman ito, okay? And then G, tapos D, and then D uli. Okay? So, two times yung gagawin yan, guys. Pag nagawa nyo na two times, ay tapos na yung mga chorus. Okay? So, ganoon na siya, no? So, same pa rin yung kanyang strumming pattern. Kata na kagad natin siya para mas makuha niya, no? So, ang puso ko, kayo. Pinagsama na yung dalawa. Tapos ulit tuloy yun. Okay. So, yan. So, ganoon nakadali guys yung mga chorus. And then after nun ay pupunta na tayong instrumental. So, yung instrumental, guys, ay parehong-pareho lang din siya ng mga chorus. Pero, pareho lang siya ng intro. So, mga chords lang natin, guys, sa intro at instrumental. So, pareho silang dalawa ay G, D, tapos E minor, B minor, C, G, D, tapos D ulit. Okay, so two times yung gagawin yan guys, yung lahat ng mga chords na yan, para sa intro, two times yung gagawin sa intro, no? Tapos, two times yung gagawin siya para sa lahat ng instrumental. Okay, so after na instrumental guys, ay babalik na naman kayong verse, tapos, pupunta na naman kayong chorus, same pa rin yung mga chords siya, and then, tapos na yung kanta. Okay, so yan, so sabi ko sa inyo, makukuha nyo yan kagad guys, no? Again, kung gusto yung makuha yung full chords ito na may kasamang lyrics, check nyo lang yung ating website. Andiyan sa pinned comment natin sa baba o di kaya nandiyan sa description. Okay? So, baka i-re-upload ko to guys, no? Gagawin natin cellos yung isa, tapos i-re-upload din natin na Trouble is a Friend naman yung isa, no? Para hindi tayo makopyright at mabigyan ng tamang credit yung original na melody nito. Gumawa sila Kampo ni Lenka. Okay? So, para baka malito kayo, no? Pagka may nakita kayong isang tutorial natin, pareho lang sa video na ito. Okay? So, yan. So, enjoy sa bago niyo matutugtog, guys. Ito tayo sa next video natin. Bye!